Hello, ako si Ram at welcome sa panibagong video ng Matuklasan. Sa previous video natin about first derivative test, um, pinag-aralan natin kung paano i-identify yung mga relative minimum or maximum value sa isang function. Ang uh, ngayon naman, gagamitin natin yung second derivative test to identify these values. So, kung babalikan natin yung definition natin last time dun sa minimum and maximum value. So, malimbawang meron tayong Ganitong graph ng function, uh, masasabi natin na meron tayong maximum value ng function at this point of the graph if we found a critical number. Uh, kung halimbawa ang first critical number natin ay c sub 1 uh, at nung kinuha natin yung e uh, or f of c sub 1, ito na yung pinakamataas na value sa lahat ng values na pipiliin mo near c sub 1. So, this is the highest point of the graph at this particular uh, part. Uh, pwede rin naman na magkaroon ng relative minimum kung halimbawa kumuha tayo ng critical number. So, ito yung halimbawa yung nakuha natin second critical number uh, at nakita natin na pag in-evaluate natin yung f of c sub 2, ito naman yung may pinakamababang value sa lahat ng values na isi-select natin around c sub 2. And obviously, on this part, ito yung pinakamababang part ng graph. Dito lang sa part na to on a given interval. Para ma-identify natin yung mga relative minima and maxima values using second derivative test, ang kailangan na una nating hanapin ay yung mga critical numbers. So, same process sa first derivative test. But this time, kunin mo yung second derivative ng function and then you evaluate it at C. Kapag kinuha mo yung value nun and it's less than 0, then that function has a relative maximum at c. Kung nakuha mo naman ay greater than 0 or positive, then that function has a relative minimum at c. So kung i-identify natin yan, kung iguguhit natin yan using a graph, no, relative maximum at c, ibig sabihin ganito yung possible na itsura ng graph. At c, kung ito yung value ng c natin at pipili ka ng mga values around c, eto na yung highest value na pwede mo makuha at this point. Okay? So, yung F of C on. Uh, at kung relative minimum naman, eto yung possible na itsura ng graph. At as it approaches C, ayan, from left and right side. So, pipili ka ng mga values dito. eto na yung lowest point, yung F of C dito. Kaya nga kailangan nating i-emphasize to na C is an element of this given interval. So, kung halimbawa may interval tayo A, to be dito yung CI within this interval o yung critical number natin. Uh, kagaya din dito, nakaset siya on a particular interval. Let's try this example. Use the second derivative test to find the relative extrema of the function. So, let's say the function is f of x equals 2x cubed plus 6x squared. So, the first thing that we need to do is to identify the critical numbers. And we could find them by getting the first derivative, oops, ng function. So, 2 times 3 is 6. Then, this will become 2. Then, we have 6 times 2, which is 12. And, 2 minus 1 is 1. So, 12x na lang ito. Then, equate natin sa 0. And, let us try factoring this para mas madali yung pagkuhan natin ng value ng x. If you notice, uh, ang common problem um, or greatest common factor natin sa 6 at 12 ay 6. So, factor out natin yung 6. And then, between x squared and x naman, x yung ipa-factor out natin. 6x squared divided by 6x, the answer is x. And then, plus, kasi plus ito. Then, 12x divided by 6x, the answer is 2. So, we have two critical numbers. Yung 6x, equate muna natin sa 0. So, x is equal to 0. Pag sinolve naman natin yung x plus 2 equate natin sa 0 yan, then x is equal to negative 2. And these are now our critical numbers. Ayan. At paano natin gagamitin ngayon yung second derivative test to uh, identify the relative minima and maxima? Uh, actually, itong 0 and negative 2 lang naman ang pinagpipilian natin. Yan na possible uh, relative or local minimum and maximum value, pero alin dyan yung minimum, alin dyan yung maximum. okay? So, ang gagawin natin, kunin natin this time yung second derivative ng function. If you notice, eto na yung first derivative. So, eto na lang ang titignan natin. Kunin natin yung derivative nito. 6 times 2 is 12. Then, this is x. Then, this is plus uh, 12. So, 12x derivative niya na ay yung 12. Ayan. And, anong susunod natin gagawin? Evaluate lang natin sila using this Two critical numbers. Itong second derivative. So, at 0, this is 12 times 0 plus 12. So, the answer is positive 12. Pag yung 3 naman ang ginamit, or rather negative 2 yung ginamit natin. So, yung negative 2, pag nilagay natin dito, this is 12 times negative 2 plus 12. Uh, 12 times negative 2 is negative 24 plus 12. This is negative. 12. Ayan. So, ang importante dito sa mga values na nakuha natin dito ay yung sign So, since kung makikita nyo dito, itong uh, kinuha natin na value at 0 is positive meaning it's greater than 0 And according to our previous theorem, yung binakita ko sa previous slide, pag greater than 0 siya Then, yung function natin na f or f of x has... A relative minimum. At what? At zero. So, ito yung critical number na yun. Okay? So, ibig sabihin, kung ito yung critical number natin, nasa Cartesian plane tayo, and this is zero, uh, ang possible na itsura ng curve at this particular point ay ano? So, it's relative minimum. So, possible na ganyan. Okay? Meron siyang point dito. Or pwede, anywhere here, siyempre. Basta ang sigurado dyan at 0, now we have a minimum value for the graph. Now, how about at negative 2? So, since um, ito at negative 2, it's less than 0, then f of x or f has a relative maximum naman this time. Maximum. At negative 2. Ayan. At 0 and negative 2. Ako naman, para mas natatandaan ko, ganitong ginagawa ko. Kung greater than 0 siya, so greater than, eto, ang ginagawa ko, nirorotate ko lang siya. Uh, clockwise. Okay, mga 90 degrees rotation. So, pag nirotate mo tong greater than, di ba, parang itsura niya nagiging ganito. So, doon nagkakaroon ako ng idea na it's minimum. Kasi pag ganyan, pa-letter you siya, eto yung lowest point natin. 'di ba? Uh, kaya relative minimum. Natatandaan ko kagad siya. Dito naman kung i-rotate -re ko to 90 degrees ulit, ito para magiging ganto itsura niya, 'di ba? So maximum. Ganyan. So ganyan ginagawa ko lang para hindi ako nalilito. And one more thing, if you're looking for a specific point or coordinate or alimbawa ay nahanap mo yung maximum value na yon, yung relative minimum value or relative maximum value na yon, at 0, all you need to do is to, of course, evaluate the function at 0. So, kung halimbawa ang f of 0 yan, this is 2 times 0 cubed plus 6, 0 squared. And obviously, this is 0. So, at 0, y is 0. So, the um, minimum value that we could get is 0. At dito naman, f of negative 2. So, ang gagawin lang natin, substitute lang natin yung negative 2 doon. So, this is cubed. And then this is plus bayan, yeah, plus six negative two squared. Tapos two times this is negative eight. Then plus negative two squared is four times six. That's twenty-four. Then we have negative sixteen plus twenty-four, and we have eight. Ayan. So ibig sabihin at negative two, the highest possible value is eight. Around negative two. Around zero, naman, the minimum value is zero. Um, let's try another example. f of x naman, uh, say 2x cubed minus 3x squared minus 36x plus 1. okay So, first step, find the critical numbers, get the first derivative, then 2 times 3 is 6, x squared minus 3 times 2 is 6, so this is x, then minus 36. Okay? Tikweet uh, natin sa 0 yan. At kung mapapansin natin, ang GCF ng 6, 6 36 i ay 6. So, factor out natin yung 6 para mas madaling i This will become x squared kasi 6x squared divided by 6 ay x squared minus 6x divided by 6. The answer is x. Then minus ito, minus dito. 36 divided by 6 is 6. Now, by factoring, uh, negative 6 yan. No? Ano yung mga possible factors ng negative 6? Pwedeng negative 3 at saka 2. At bakit ito yung napili ko? Kasi negative 3 plus 2 is negative 1. Which is the numerical coefficient of the middle term here. So, x squared, ah, factor rather ay x minus 3. Ayan, x minus 3. And then x plus 2. x plus 2. And therefore, kung constant lang to 6, ang i-equate ko lang sa 0 ay yung x minus 3. So, x minus 3 is equal to 0. So, x is equal to 3. This is now the first critical number. Then, yung x plus 2 naman, equate natin din sa 0. So, we'll have x equals negative 2. So, these are the two critical numbers. Yan. Okay. Now, kailangan naman natin ma-identify ay yung uh, relative minimum and maximum. Alin kaya dito yung relative minimum or maximum? Okay. So, second derivative test tayo. Need to get the second derivative of this f of x, pero syempre dito na tayo titingin. 6 times 2 is 12. This will become 12x na lang. Then, the derivative na negative 6x ay minus 6. Ayan. At ang kailangan natin gawin na yon ay evaluate siya at these two critical values. So, unay natin yung negative 2. Ayan. So, at negative 2, this will become 12 times negative 2 minus 6. So, 12 times negative 2 is negative 24 minus 6, the answer is negative 30. Ayan. Then at uh, this time three naman, so we have 12 times 3, oops, minus 6. 12 times 3 is 36 minus 6, that's 30, so positive 30. Negative dito, and then we have positive here. And yung sagot natin since you can see here that this one is less than zero. We got negative, diba? So this is less than zero. Then f has a relative or has a relative what? Minimum or maximum? Yung technique na tinuro ko sa inyo is has a relative maximum at negative 2. And ulitin lang natin yan since this time at Asa na ba yun? 3. nakuha natin ay greater than 0. So, this is greater than 0. Then, F has a relative maximum or rather minimum. Kasi nga, minimum yan. Pag greater than 0 to. So, kasha pa ba? Yeah. Relative minimum at 3. Ayan. Kung gusto niyo namang i-check yung mga sagot natin, pwede nyo panoorin yung video uh, sa first derivative test kung paano gamitin yung first derivative sa pag-identify ng relative extrema of the function. Uh, tignan nyo kung uh, magiging pareho yung sagot natin. And that's all for this video. Kung gusto nyo pa ng ibang video sa integral at differential calculus, you can click like, share, and subscribe para sa inyong mga updates. Maraming salamat sa pakikinig and see you on the next video!